mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, isang panibagong storya na naman po ang ating mapapakinggan. Storya na pwedeng kumurot sa ating puso. Storya na kapupulutan natin ang aral. Kaya hindi ko na po papatagalin pa. Pakinggan po natin mga kabisyo ang kwento ng ating letter sender ngayon sa Rocky's Secret Files with Titangelo. Dear DJ Rocky Terra and Titangelo, itago niyo ako sa pangalang Candy. At ito po ang aking secret file. Panganay ako sa aming dalawang magkapatid. Parehas po kaming babae. Itago natin ang bunso kong kapatid sa pangalang Carla. Lumaki kaming dalawa ni Carla na masagana ang buhay. Noon, napakaganda ng career ng mga magulang namin. Ang daddy namin, isang mataas na opisyal sa hanay ng mga kapulisan. Si mami naman, isang owner ng convenience store. Simula noong pagkabata, maaga kaming na-expose ni Carla sa negosyo, sa diskarte, sa kung paano ang kumita ang aming mga negosyong tinayo. Marami kaming natutunan dahil sa guidance ni Mami at ni Daddy. Pero hindi naiiwasan na si Daddy ang disciplinarian namin. Medyo strikto. Pero nadadaan naman namin minsan sa lambing para hindi tuluyang magalit sa aming dalawang magkapatid. May tuturing ko na simple lang ang buhay naming magkapatid noong mga panahon na yon at nung mga bata pa kami. Fast forward DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Umabot kami ng high school ni Carla. Second year siya, third year naman ako. Randomly, nagkaroon kami ng conversation ni Carla pero hindi ko yun makakalimutan. Nagkwentuhan lang kami. Sabi ni Carla, "Ate, hindi mo ba napapansin si Mami? Lately, parang matamlay siya. Namumutla. May sakit ba siya?" Ako naman medyo na-shock sa tanong ni Carla pero napansin ko na rin naman yung mga napapansin niya. Kaya ang sagot ko sa kanya ay, "Alam mo be, actually nakita ko rin nga si Mami na may kakaibang itsura na parang lagi siyang pagod, namumutla. Parang hindi maganda ang timpla ng katawan ni Mami." Agad ko namang sinabi sa aking nakakabatang kapatid na oobserbahan ko ang aming magulang. Yun nga lang DJ Rocky at DJ Jello, kinabahan ako noong sinabi sa akin ni Carla ang isa pang napansin niya kay Mami. "Ate, actually nakita ko si Mami sa CR nagsusuka.
Tinanong ko pa nga kung okay lang siya. Sabi niya sa akin, okay lang daw siya. Nahihilo lang daw. Pero iba kutob ko, ate. Mga kabisyo at DJ Titan Jello at Rocky Terra, dahil po sa pag-aalala namin, bigla kong kinausap si Mami sa personal. Ang tanong ko, Mami, okay ka lang ba? May sakit ka ba? Ang tanging sagot niya lang sa akin, mga kabisyo, anak, huwag kang mag-alala. Wala naman. At bakit mo naman nasabi na may sakit ako? DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, napayakap na lang ako sa kanya. Pero kinutuban na ako na nagsisinungaling sa akin si Mami. A month later, eto na nga. Na-diagnose siya ng breast cancer. Nagulat kaming lahat sa pangyayaring yon. At agad-agad po siya nagpa-chemotherapy. Hindi po nag-respond ng maayos ang katawan niya, kaya unti-unti naming nakita ang pagbagsak ng kanyang katawan. Hanggang sa bumigay na ang katawan niya. Sa madaling salita po, namatay siya sa sakit niya. Hindi po naging madali para sa amin ni Carla ang pagkawala ni Mami. Lalo't na noong namatay siya ay parang nag-iba na rin ang ugali ni Daddy. Yung negosyo ni Mami tuluyan na ring nagsara. Hindi rin naman kasi namin maaasikaso yun. At hindi rin po naasikaso ni Daddy yung tindahan ni Mami dahil active siya bilang pulis. Kaya malaki po ang nabawas sa kita ng pamilya namin. And aside from that, naging aligaga si Daddy dahil naging mainitin po ang ulo niya. Naging magagalitin at parang inis siya palagi sa aming magkapatid kapag sinusubukan namin siyang kausapin. Sa totoo lang po, DJ Rocky Terra at Titan Jello, na-realize ko po na tuloy na parang dalawang magulang ang nawala sa amin ni Carla. Lalo na noong nag-resign si Daddy sa ibang lugar, na-assign si Daddy sa ibang lugar. Parang ako bigla yung sumalo ng lahat ng responsibilidad. Bilang ako yung panganay sa aming dalawa, mabigat sa pakiramdam kasi nga hindi pa ako tuluyang nakaka-move on sa pagkamatay ni Mami. Tapos si Daddy bigla naman siyang nawala sa bahay. Nalipat sa Mindanao at lalo pang dumistansya sa amin. Mga kabisyo, DJ Rocky Terra at DJ Titan Jello, bigla akong nakaramdam na matinding kalungkutan. Parang borderline sa depression. Ewan ko at hindi ko ma-explain. Siguro nabigla ako at nasyak ako sa mga nangyari. Kaya gumawa ako ng paraan para maka-move on at kayanin ko ang lahat. May mga kaibigan ako nag-introduce sa akin ng mga gamot po na bawal. At dahil nga sobra akong vulnerable noon, may mga nagawa akong bagay na hindi ko inakalang kaya kong gawin at may normal state. Isa rito ang mag-post ng mga masiselang litrato ng sarili ko at i-forward ito sa mga nakikilala kong lalaki. DJ Titan Jello, DJ Rocky Terra at mga kabisyo.
For a fee po. Hindi po libre kundi nagpapabayad po ako. Oo, may bayad po. At ito pong ginagawa ko na to ay hindi ko inaakalang isa ito sa mga dahilan na magpapabago ng buhay namin ng kapatid ko. DJ Titangelo at Rocky Terra at mga kabisyo, aaminin ko na malayo ang buhay ko ngayon sa dating buhay na meron ako. Maganda noon ang estado ng buhay namin ni Carla. Pulis po ang daddy namin at negosyante ang mami namin. Pero nagkasakit si mami ng breast cancer at mabilis ang pagkalat nito sa kanyang katawan. Para kaming na-caught off guard sa pagpanaw niya. Parang nasira na ang buhay namin noon. Lalo na yung relasyon namin kay Daddy. Sa sobrang bilis at dami ng mga pagbabago sa buhay ko, aaminin ko po na nalulung ako sa masamang bisyo. Hanggang sa nagbebenta na po ako ng mga sarili kong litrato sa mga nakikilala kong lalaki through online. Hindi lang po basta litrato kundi yung malalaswa ko pong litrato. Ganun po kalala ang nangyari sa akin noon. Dumating po yung point sa buhay namin ni Carla na wala na kaming nakukuwang sustento kay Daddy. Mini-message namin siya at sinusubukan tawagan pero hindi niya kami sinasagot. Hindi po siya ganito noon. Hindi siya pabayang klase ng ama. Oo, naiintindihan namin na nasa grieving process din siya. Pero siya ba? Naisip rin ba niya kung kamusta kami ng kapatid ko? Naisip ba niyang hindi niya kami nasusustentuhan financially? Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rocky Terra, halos manlimos kami ng pangkain sa mga kilala namin. Yun yung mga panahon na hindi na po namin nakakagilap si Daddy. Minsan dumating po sa point na wala na rin kaming pambayad ng kuryente, kaya naputulan po kami. Noong mga panahon na yon, napadasal na lang ako kay Lord at nagsumbong kay Lord. Ang sabi ko sa kanya na, kinuha mo na sa amin si Mami. Sana man lang itira mo naman si Daddy sa amin. Pero parang kahit buhay yung Daddy namin, hindi mo hinayaan na magkaroon siya ng oras sa amin. Bakit ganito, Lord? Ba't kami nagkakaganito? Ano ba nagawa naming kasalanan sa iyo? Deserve ba namin talaga to, Lord? Aaminin ko po mga kabisyo at DJ Titangelo at Rocky Terra na question ko ng sobrang faith ko kay Lord noong mga panahon na yun. Naamin ko yun but wala akong magagawa eh. Nasasaktan ako bilang isang anak. Naguguluhan ako bilang isang anak na naiwanan ng
nakakabatang kapatid na kailangan kong gabayan. Kaya po DJ Titangelo, mga kabisyo, napilitan po kong magbenta ng mga nude photos ko. Hindi alam ni Carla yung mga ginagawa ko. Hindi rin niya alam kung paano ko naitatawid ang pang-araw-araw namin nang hindi humihingi ng tulong sa iba. Ginagawan ko ng paraan na nagbebenta ako ng mga nudes ko online. Ayoko rin kasing makarinig ng panunumbat mula sa mga kamag-anak namin both sides. Kaya I had to do things on my own. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Fast forward. May nag-welfare check sa amin na kamag-anak ni Mami. Auntie namin. Sa madaling salita, kapatid ni Mami. Dito na nalaman na gumagamit ako ng ipinagbabawal na gamot. Kaya po si Auntie ay pinilit po ko na madala sa rehab. Sinagot nilang magkakapatid ang expenses at pansamantala po nilang inadapt muna si Carla. Nalaman din po nila na ginagawa ko sa online na nagbebenta ng mga nudes. Umabot pa po sa point na pinapahanap nila si Daddy kung nasan siya para malaman kung bakit daw kami pinabayaan. Pinabayaan ng ganun na lang. As expected, nalaman naming may iba na siya. May nabuntis siyang babae at lalaki ang anak niya. Hindi ko alam pero it changed my affection para kay Daddy. Namanid ako, mga kabisyo. Nawalan ng respeto at parang nireject ko siya sa buhay ko. Just for doing that. And I remember, habang nasa rehab ako, paulit-ulit kong isinusumpa si Daddy dahil iniwan niya kami. Isa siya sa mga major reason kung bakit sinukuan ko ang buhay ko at tinayaan ang sarili kong malulong sa bawal na gamot. Pero matapos ang lahat ng reflections ko, bigla ko na lang naalala si Carla. Yung kaisa-isa kong kapatid na buo. Bigla akong naalala na, kamusta na kaya siya? Wala akong kontak sa kanya sa outside world ng halos 6 na buwan. At noong mga panahon na yon ay iniiyak ko lang ang pangungulila ko sa kapatid ko. DJ Titangelo at DJ Rakitera, may mga araw na kumakapit na lang ako sa dasal na sana okay siya. Hindi sana siya masyadong nalulungkot at sana hindi siya masyadong nag-aalala sa akin. Sa totoo lang po, gusto ko sa kanyang humingi ng tawad. Dahil nakalimutan kong kailangan ko din maging matapang at malakas noong mga panahon na iniwan kami ng aming ama. Pero nabigo ako. Nabigo ako sa lahat ng mga naging plano ko. Nabigo ako na akala ko matutustusan namin ang pangangailangan namin sa pagbebenta ko ng mga nudes.
Pero patuloy ko lang palang sinisira ang sarili ko. Akala ko matatakasan ko ang lahat ng problema namin at malilimutan ko yung mga problema na laging tumatakbo sa isip ko kapag tumikim na ako ng pinagbabawal na gamot. Pero hindi pala. Lalo ko lang sinisira ang sarili ko. Kaya nagpapasalamat ako na napasok ako sa rehab. Dahil marami akong natutunan. Marami akong naisip na mga bagay na dapat kong ayusin pa sa sarili ko. DJ Titangelo, DJ Rakitera at mga kabisyo. Fast forward. Lumipas sa mga taon, nakatapos kami ni Carla ng senior high at nagkasabay kami dahil na-delay nga ako. Dahil napasok po ako ng rehab. After graduating, tinulungan kami ng mga kapatid ni Mami na makapag-avail ng scholarship sa kolehiyo. Kaya ngayon, ongoing ang aming pag-aaral ni Carla. Kinukuha po namin ang Hotel and Restaurant Management na kurso. So far po, maganda po ang grades namin at hindi rin kami binitawan ni Auntie. At siya na rin ang tumayong ikalawang magulang naming dalawang magkapatid. Napakaswerte po namin. Dahil maski hindi niya obligasyon na kargahin kaming dalawa, ginawa niya po yun. Para po maiayos ang aming kinabukasan. At sobrang thankful at grateful ko po DJ Titangelo at DJ Rakitera. Dahil po may taong naging concern sa buhay namin. Tungkol naman sa tatay ko, in fairness po, humingi po siya ng tawad sa amin in person. Paglabas ko po ng rehab, nagkausap kami ng masinsinan. Tinanggap ko rin po na hindi na kami makakabalik pa sa dati na makakasama namin siya. Mukhang malabo na po yun. Sa ngayon po, madalas naming bisitahin si Mami sa puntod niya, lalo na pag malungkot kaming dalawa ng aking kapatid. Lagi na lang po naming dasal na sana wag pa rin niya kaming pabayaan kahit nasa langit na po siya. Alam ko po DJ Titangelo na nag-uumpisa pa lang po ang kwento ng buhay namin. At marami pa po kaming pagdadaanan. Pero kumakapit po na lang po kami sa dasal para hindi na ulit kaming makabalik sa dati naming nakaraan. Yun lang po, muli. Maraming salamat sa pagbasa po ng aking kwento, DJ Rakitera at DJ Titangelo. Ako po si Candy. At ito po ang aking Secret File.